Hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to my channel. Magigisa pala kami ngayon guys ng sayote. Baliw-baliw. Hindi mo. Para kita. Butak mo ka dyan, ah. Para dito kami. Hoy. Ngayon ka na yung bago? O kakain muna tayo. Birthday yung ting. Sige mo. Ayan guys, hanggang dito na lamang. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aming channel. God bless everyone. Bye.